Hey guys, welcome back to my channel. Welcome back to another episode of AJTV Video Avenue. So today is November 15. It's been 14 days since nanalasa ang Super Typhoon Rolly dito sa isla ng Catanduanes. And it's been 4 days since dumaan ulit ang panibagong bagyo na si Bagyong Ulysses dito sa isla ng Catanduanes. So marami pa rin sa mga kababayan natin dito ang homeless dahil sa mga nakaraang bagyo. So what I did for the past 4 days is I initiated a campaign, a donation drive campaign entitled Offline Ayuda para makatulong sa ating mga kababayan. At maraming nag-respond dito at nagpapasalamat ako personally sa mga nag-respond. As of yesterday at 10 o'clock in the morning of November 14, nakalikom na tayo na mahigit 24,000 pesos na donations galing sa iba't ibang mga tao dito sa Pilipinas at internationally. So maraming salamat po. So ngayong araw po ay pupunta kami sa grocery store para mag-grocery or mamili ng mga relief goods para sa ating mga kababayan. So, maraming salamat ulit sa mga nag-donate. Sa mga hindi pa po nakakapag-donate, you can check on my Facebook page, AJ Solara Photography, or search the hashtag Offline Ayuda. At makikita nyo po yon at nandun po nakatali ang lahat ng mga donations, and I will also be uploading videos and photos ng mga donation drives namin. Nandun din po nakatali yung mga ginastos namin, yung lahat-lahat. Maraming salamat po. Hindi po ito galing sa akin personally, galing po ito sa mga taong tumulong at mga nag-respond. May mga nagpadala through GCash, through my land bank account and PayMaya. Maraming salamat po. Hindi ko man kayo kilala, ang karamihan sa inyo, pero nag-respond kayo. Salamat. At eto na po yung ating pamimili ngayong araw. Ito po yung feature natin ngayon sa vlog na ito. At sa mga susunod na araw po, sa yung mga repackings and then distribution of relief. I'm going to put down the link below para makita nyo kung saan kayo pwedeng mag-donate. Thank you so much again sa mga nag-donate na, and sana marami pang mag-donate in the future. So let's go ahead, samahan nyo ako sa aming pamimili ngayong araw na ito.